Welcome back mga bahay! Dito pa rin sa Taumbahay. The doctor is in! Si Doc Amy Antonio, isang endocrinologist, kasama natin today mula sa National Kidney and Transplant Institute. Great morning, Doc! Good morning, Doc. Good morning. I'm happy to be here. Yes. Kami rin, Doc. Oo. Dahil Sige. may mga impormasyon na naman ikaw may bibigay sa amin. I hope so. Diba? Yeah. O, ito muna, pag-usapan natin. Pag-usapan na natin ang diabetes mellitus. Ito yung commonly referred to as diabetes, is a group of metabolic diseases in which there are high blood sugar levels over a long period. Ayun. Doc, Yes. dahil kasi, ito yung marami sa mga Pilipino, diba, maraming gusto kumain, Correct. masarap kumain, Oo. minsan hindi na mapigilan ng pagkain. Tama. Ayan. Kaya, di ba, isa yon sa dahilan kung bakit tumataas ang blood sugar. Tama po ba? Tama yan, oo. So, yung ating kasing mga pagkain ngayon, na sobrang sarap, sobrang rich, that's part of it. Pero bukod doon, it's also being sedentary. Yung bang wala tayong physical activity, no? Walang masyadong parang like potato couch ba na tinatawag. Ayan. So, Ayun, Doc. Ano po ba yung mga symptoms nito? oo, madaming mga Marami. sintomas na pwedeng, magsabi sa atin na may diabetes nga ang isang tao. So, number one would be, kapag uhaw na uhaw lagi, o ihi ng ihi, ihi ng ihi, oo, yan. Tapos biglang nahuhulog yung katawan, no, pumapayat, no. Parang tinitignan ko sa sarili ko. Iba Kasi iba naman yung iba naman. Oo. Hindi kasi noon, nagkaroon ako ng, Doc, gestational diabetes. Okay. Ayun. Kaya naalala ko kasi. Ay, tama, dahil merong isang abay natin na nag-text sa atin, nagtatanong tungkol dito sa gestational diabetes. Sabi niya, may isang pag-aaral na lumabas na yun daw, pagkain ng patatas ay may malaking kinalaman dito sa gestational diabetes. Doc, anong masasabi niyo doon? Actually, hindi ako familiar dun sa sinasabi na study na yon. Pero, ang sinasabi namin para maiwasan ang diabetes is yung talagang balance na pagkain. Of course, siguro kung puro patatas ang kakainin mo, ay yun ay very rich in carbohydrates, wala nang ibang, nutrition, hindi balanse, that might predispose to, siguro nga, pagtaas ng blood sugar, no? Ayun. So, pwedeng ganun. So, nasagot natin yung unang tanong ng ating viewer. Sagutin natin. Ito namang mga tanong pa nila na ipinadala na sa atin. Ano ho? Una-una, doon sa mga abay natin na diagnose na, may diabetes ka. Pero ipinagwalang bahala. Anong pwedeng mangyari doon? Naku, madaming komplikasyon ng diabetes. So, meron tinatawag na acute complication. Ito yung ngayong na nangyayari. Opo. At saka yung long-term or chronic complications ng diabetes. So, yung acute, ito yung nauospital talaga yung pasyente. Sobrang taas ng sugar, sobrang natuyuan yung pasyente, no? Nag-iiba yung pag-iisip. So, yun siya. Ang tawag doon yung DKA or diabetic ketoacidosis, no? Pero yung chronic na komplikasyon ng diabetes, ito yung long term. Kapag yung nabubulag, yung pagkabulag, no? At ang most common na komplikasyon at yung kinakamatay ng mga taong may diabetes, yung heart attack. No, kung titingnan mo, yung diabetes is about blood sugar, right? Pero bakit ang komplikasyon niya tungkol sa heart attack, tungkol sa stroke? It's because yung pagtaas ng sugar, no, nagkakaroon ng pagtaas ng cholesterol. And so kung mataas yung cholesterol, yan ay nagkukos ng pagdeposit dun sa mga ugat na nagiging dahilan para magbara yung mga ugat. And so therefore, kung yung ugat na yon na nagbara ay sa heart, then you have heart attack. Kung yung nagbara na yun sa brain, then you have stroke. So yun siya. Of course, yung pati paa, no, pwede ring maputulan ng paa pagka yung mga... nagpalinis ka ng kuko, tapos Exact. nagkaroon ng sugat. Ang tagal. Bakit, Doc, ang tagal gumaling ng sugat pag merong mga diabetes? Well, hindi naman sa lahat ng Hindi naman. patients na may diabetes. Kung kontrolado ang blood sugar, hindi naman ganon. Pero in many patients na hindi maganda ang sugar control, then parang nagiging sluggish or mabagal yung daloy ng dugo. And so, hindi maganda ang circulation. So, kaya And doon nag-i-start. Correct. Di ba ang dugo, nandoon ang white blood cell na siyang pumupuksa ng mikrobyo, no? Siya yung first line of defense natin. So, kung hindi mapuntahan niya ng white blood cell yung sugat kung saan madaming mikrobyo, then dun nga, pwedeng lumala yung
yung sugat. Sa edad nang nagkakaroon ng diabetes, Doc, Okay. gaano yung edad na, sabihin natin, kabata, yung pwedeng magkaroon? Actually, ngayon, sabi nila, no, dati ang research, ang diabetes na type 2, nakikita yan sa mga matatanda lang. Pero ngayon, nakikita na natin kahit na 13 years old, meron na, yung type 2 diabetes. Of course, yung type 1, nakikita natin yan kahit talaga sa mga bata pa. Pero ngayon, hindi na nadidistinguish sa edad kung type 1 man or type 2 ang diabetes. Pero nakikita natin nagkaka-diabetes na even younger patients, no? Kasi Doc, di ba factor din di ba po ba ang yung lahi? Pag may lahi ang Correct. Yun nga, may lahi kayo ng diabetes, may tendency rin. Correct. Oo. So, ang diabetes ay dalawang bagay, no? Pinanggagalingan. Kung may genetic predisposition ka, or kung yun nga, yung lifestyle mo ay hindi maganda. And when we talk about lifestyle, that means diet, increased physical activity, at saka yung weight management. Kaya yung pagtaba or pagkakaroon ng being overweight or obese, napakalaking rin yan, risk factor para mag-develop ng diabetes. So, dapat control din ang weight. Correct. Tapos pagkain. Tama. Dapat balance. Ayun, Abay Julie, no? Balance tayo. Balikan po natin, Doc, yung gestational, Okay. Kasi kanina na pag-usapan yung gestational diabetes. Kasi ako noon, malakas kumain dahil buntis ka, parang kain ka ng kain. Hanggang sa nung na nagpa-check ako, tumaas. Ngayon, wala, di ba, nagpa-check ako uli ngayon, wala na. Pero may tendency ba bang bumalik uli yun? Nako, oo, sadly, oo. Napakalaki. Oo. Kasi risk factor, yung ganong history na nagkaroon ka ng gestational diabetes sa pagkakaroon ng yung maging overtly diabetic talaga. So, kapag ka, in fact, yun nga pagka ganun, pagkatapos mong nagkaroon na ng gestational diabetes, pinapacheck ulit namin yung blood sugar after 6 weeks, no? Pinapagawan ulit ng oral glucose tolerance test. Yun yung test na kung saan yung patient na may gestational diabetes, pinapainom ng yung sugar solution. Ilang, tapos bawat oras kukunan ka? Every 1 hour? Hindi naman, dalawang best lang. Bago ka uminom nung sugar solution na yon, and then 2 hours after. 2 hours. Yun ang Parang alam ginagawa. ko, nung nakaraan kasi, di ba, parang 3 yata. Ayun ay to make the diagnosis of GDM. Ayun. Di naku, ano pala ako, Abay Julie. Kaya kailangan watch my diet today. Correct. Yung lagay na yan, Ano lang? Ano pa kaya? Ano pa namang hindi naman? Nila-pa-check, kaya watch ko na rin talaga yung pagkain ko. Kasi nga naman, pero sabi ko nga Abay Julie, wala naman sa lahi namin. Sabi nga po ng doktor, baka mamaya naman, meron yung sa ninuno ko, hindi ko lang alam. Kasi may mother, wala Or siguro yung lifestyle na nga, na kain ka ng kain nun. Hindi na kinaya ng ng pancreas na mag-secrete ng insulin. Oo, actually, ganun naman nangyayari. When we eat a lot of pagkain na madami ang, sugar, na-overwork yung pancreas. And so, dahil doon, syempre, there will come a time, mag-fail na siya. Na-overwork siya Oo, kaya ganun. Kaya Doc, maraming mga pumasok na tanong para sa inyo mamaya. Okay. Oo, meron tayong part 2. Maya-maya lang, mga abay. Para doon sa mga tanong ninyo, mga bay, sasagutin yan ni Dr. Amy Antonio sa pagbabalik ng Taumbahay. Diyan lang kayo.